Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga ka-adventure. Tara, samahan nyo kaming mamasyal dito sa May Our Lady of Manawag na matatagpuan dito sa May Manawag, Pangasinan. Ayan, papasok na po tayo sa loob mga ka-adventure. Linggo pala ngayon mga ka-adventure, kaya siguradong maraming tao dito. So yun na nga mga ka-adventure, sobrang dami na po ng tao dito. Punuan na po sa loob mga ka-adventure, kaya hindi na kami pwedeng pumasok. Kaya dito na lamang po tayo papasok sa may kabila mga ka-adventure. Okay, dami na rin pong taong nandito mga ka-adventure. Sigurado po, di ba't ibang lugar ang mga pinanggalingan ng mga ito. Dahil sa sobrang sisik na po ang mga tao doon sa loob ng simbahan mga ka-adventure, naghanap na lang po tayo dito ng mauupuan. At yun na nga mga ka-adventure, nag-umpisa na po ang mass. Bali dito na lang po kami sa gilid pumisto. At doon na lang po kami tumingin sa may monitor. At yun na nga mga ka-adventure, tapos na po ang misa. Punta naman po tayo sa may bandang likod upang magdasal at magtirik ng kandila. At yun na nga mga ka-adventure, nakarating na rin kami. Tara, samahan nyo po kami magtirik ng kandila. Kung may asawa ka na daw at jowa, magsindi daw kayo ng puting kandila upang pagsasamahan nyo daw ay tumagal at tumibay. Pero ikaw daw ay single at walang jowa, ang sindihan mo daw ay hindi kandila, kundi katol ang sindihan mo. Para di ka daw lamukin, kakaantay. Nako, charot lang po mga ka-adventure. Sobrang dami na po talaga yung mga turista dito mga ka-adventure. Maluwag na po kasi at hindi na po masyadong mahigpit di gaya ng dati. Sa may bandang dito naman po mga ka-adventure ay nakapila po yung mga bagong sasakyan. Pagkatapos magmisa ng pari mga ka-adventure, magtutungo agad siya dito at i-bless tong mga bagong sasakyan. Wow, sana all! Soon balang araw magkakaroon din tayo niyan. Basta sipag at tiyaga lang mga ka-adventure na may kasamang tamang diskarte at dasal. Pumunta na rin pala tayo dito sa may bandang pinakalikod ng Manawag Church mga ka-adventure. Mayroon po silang mga alagang goldfish dito. Ayun o, ang dami. Manghuhuli sana ako mga ka-adventure pero wag na. Mayroon palang mga CCTV camera dito. Ayun, sa wakas mga ka-adventure, nakapasok na rin po tayo sa loob. Sobrang dami pa rin ng tao dito. Kada isang oras nga pala ang misa dito mga ka-adventure. Ngayong linggo, mula umaga hanggang hapon. So yun na nga mga ka-adventure, tapos na tayo nakipagmisa. Pero bago tayo umuwi mga ka-adventure, tingin muna tayo dito ng mga mabibiling mga pasalubong. Uy, ang sarap naman nito, patupa. Kayo, dyan sa lugar nyo, anong tawag nyo dito? Uy, mayroon din pong tupig. Ang sarap nito, mga ka-adventure. Tupig ng Manawag, Pangasinan. Iyak, magugustuhan po ng mga papasalubungan nyo nito. Madami pang pwedeng mabili dito mga ka-adventure. Ang dami pong mga kutkutin. May mga bukayo, peanut brittle, may banana chips, may cornic. At ayun o mga ka-adventure, may puto kalasyaw pa. Madali lang mahanap yung mga pwesto nila dito mga ka-adventure. May nasa bandang harap, may bandang lilid, at mayroon din po mga nasa likod. May mga nagbibinta din po dito ng mga religious articles mga ka-adventure. May mga crucifix, santo, rosaries na pwede mong i-bless sa loob ng simbahan mga ka-adventure. Mayroon din po mga kitchen, ref magnet, kwentas at mga porcheras at iba pa. Uy, ang lalaki naman ng binta ni ate na mabayabas, oh. Meron pang chiko. Dito namang banda mga ka-adventure, madami rin po silang bintang mga religious articles, oh. Ayun o, may nagbibinta ng ice candy o. Tara mga ka-adventure, bili po tayo. Bali 10 piso po ang isa. May mga iba't ibang flavor po tayong pagpipilian o. Napili natin flavor mga ka-adventure yung avocado at tsaka mangga. Ay, yummy! Wow, sarap nito. Rambutan at tsaka lansunis o. At syempre, hindi rin mawawala ang pinakasikat na puto ng kalasyaw. Bili na rin tayo ng souvenirs dito o, 10 piso isa. Kasama ko nga palang namasyal dito ang aking asawa na si Aisa. Sana matupad na ang ating mga pinagdarasal.
pandesal. So paano ba yan mga ka-adventure? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!